Good morning sa inyong lahat. So, yan, try natin i-adjust yung ating iron o minor, no? So, palagi ba kayong namamatayan kapag ganito na medyo mababa yung ating minor? So, tataasan natin dito. Yan. Clockwise, no? Para mataasan natin ng konti. So, try natin ulit. So, yan. Taasan pa natin ng konti. Nasa 1-1 na siya, no? Yan. Ganyan naman guys, adjust natin dito sa ating acceleration, ano, para mataasan natin ito yung sa minor, yung tinatawag na minor ng ating carburetor, itong si Blake tatang ang aking initial yung RPM. So yan, medyo may minsan bumababa siya, ano, hanggang 1k RPM lang, dapat mga 1.1 or kaya 1.2. So taasan ulit natin, tansyahin nyo na lang guys. Yan. Yan, no? So yun lamang guys, maraming salamat sa inyong panonood. Okay na yun ulit yung ating seat lake tatang.